lang sa'yo? Iba-vlog? Baka ang dami magkagusto. Ay. Ito na tayo kay Lloyd, maglakad-lakad Ha? tayo sa ano. Di ka muna, inom muna ako ha. Naman ako pinapos. Inom muna. sorry. It's nice, hon, right? Even though it's show up here, right here. Good morning, Philippines! And anyway, good morning. Hindi ko, mamaya aalis ako. Iwan ko muna si Tami mamaya. So, maglayas po ako. Sabi ko sa kanya, Han, I'm going to layas myself. So, tignan natin. I-try kong maglayas. Nandito siya. Kasi usually, pag andito siya, hindi ako maglayas. So, yun. Layasan natin siya. And, asa na siya? We start eating and he left. Hi, guys. So, aalis na naman ako, guys. Punta ako kay na Brenda. Punta muna ako kina Lloydie. And then, bigyan ko lang si, so yan. Anyway, so I think ibigay ko to kay Brenda. Zucchini, dalawa. Kasi marami kaming gulay. So, ibigay ko to kay Brenda. At ito kay Lloydie. Yan. So, kasi, magluto ako so nagtira ako sa akin na, nagtira ako ng batong. So, bigyan ko lang si Lloydie konti ng batong. Yung string beans. And then si, Brenda, ito na lang. So, kasi mayroon pa ako mga gulay, guys. Nagluto ako kahapon ng string beans. Yung string beans with potato. So, yun, guys. And, alis lang ako. Punta na ako doon. Hindi ako okay sa nangyari ngayong araw. Kailangan man nila yun sa aso. Yung nagasto namin. Kailangan talaga nila. Kailangan silang magpa-check up, magpa-injection, yung 3 injection. Itong vet, meron siya, we need to do something, we need to do check up, like, they called it something, ang mahal, guys. And then, we don't even know, hindi nga namin alam na yun pala siya, and then, ang mahal pala. Ito yung, twice na itong nangyari, guys, ha, kasi yung first time nila doon, ganito din. Meron silang sabi na i-check and then ang presyo is yung pinakamahal. Yun yung talagang pinakamahal, 200 something yung presyo. Ang dalawa sila. So, $500 sa kanila plus yung extra pa sa dalawa. Kaya nga malapit mag 1,200. Like, 1,200. Malapit ng... Hello, guys. So, let's go, guys. Nagbabadali ako, guys. Kasi ang oras. Let's go. Meron akong hinarvest dito. Look. Look, para ito sa kanila. And, yan. Okay. Let's go. Ganun para mataas. Okay. Yun. Pwede sa medium to. Let's go. Sige. Yun isa. Yung isa, Bren. Tapos ito naman, may yung may tali-tali. Asa na ba yung may tali-tali? Ito, may sombrero siya. May sombrero yan. Oo. Oh, look. Ito. Yan. Look, maganda. Yun. So, order na kayo, guys, dito sa taga-US. Order na kayo. Hanggang saan siya? Sa likod ba? Doon, same, lang siya. Yan. Same sa front. Alam mo, Gusto mo yan? cute. Ang cute niya eh. Mahilig siya sa Parang malaki. Kasi, pag malaki kasi, hindi siya na-feel Makikita. na mataba. Tapos ito, mas fit siya dito. May mga ganito rin siya. Look, may mga ganito po rin siya. Maganda to. Sige, Ito yung hawakan mo. uso ngayon. Look. Ito yan siya. Look. Maganda yan pag suot na, guys. Look. Mataas si Brenda. Hindi. Iba naman. Iba, pero yung color, oo. Gustong gusto ko. At saka uso. Yung ganitong color. Meron kang ganito. Yung ganon. Ganon style, pero ganitong color. Wala. Talaga siyang... Hindi na, baka madalaw. Timuho talaga. Mag-visit na naman ako. Alin? Bay, susuot ko Hindi to. yan mao. Hindi yan mao. Iba. Iba, ito yung, ito, ganito ba? Gusto niyang kulay. Ganito yung style, B, pero ganon ang kulay niya. Wala. Wala. Bay, ito ba ang babae?
Oh, Be, gusto ko yung color sa'yo, Be. Bagay sa'yo, Be. Ito, oh. Kikay na kikay. Ay, naku. Wag na. Hindi ako ganyan magsuot. Parehas kami yan. Lalaki po ako, hindi So, may ako. mga order siya, guys. Oh, look. May mga order siya. Uy, ito yung gusto kong frame. Mga ganyang mga ano. Parang mas mahaba yung isa. Tama lang. Pareha lang sila. Alam na, Yun, Be, kunin mo. hindi ko alam kung saan niya nilagay yung mga sombrero. Ano yan? Order na kayo, guys. Dito kay Brenda, guys. Oh, order na kayo. Online, di ba? Mag-ship ka online. Dito, Dito US. sa US. US na. Dito, US. Yes, dito sa US. Pero meron kang ano, di ba? Ah, May page ako na. my Facebook page. Ilagay ko na lang dito yung Facebook page niya, guys. Oo. Ilagay ko sa ano sa Facebook Facebook page ko din. Oo. Ilagay ko doon yung link. Ibigay ko mamaya sa'yo. Ibigay mo. So ito yung mga tinda niya, guys. Ang dami pa, guys. Oh. Makikita nyo ito sa online. Makikita nyo ito online. Look. Tapos sabihin mo na, pag kukuha sila ng 6, ibigay ko lang ng 100. Oo, pag-anim. Oo, pag-6 instead of 108. Oo. Ipakita mo yung kunin ko. Ito yung nakuha niyo. Para tayo. Look, ito, guys. Maganda, guys. Look, as in. Tapos Lloydie, oh. Pang babae na yan, guys. Look, maganda siya, as in. Pag babae. Mura lang, guys. As in. Mura Maganda lang. yung tela. As in, maganda yung tila. Yung mura May ko. iba pang mga design. So, tignan nyo na lang siya, guys. Mga ibang design. Look. So, sayang. Wala yung ano ko. Ito na lang, behete. Meron silang ano, baliwag. Balik na naman kami dito, guys. Ikaw, hanap ka, be. Nagbalik na naman kami dito sa Filipino store. Nagmamask ako. Bibig ko lang yung i-mask, yung ilong hindi. Hi! We're back. Sana all daw single. Sana all single. Tuna belly, saka May belly sila ngayon. Yung panganang fish. Magkano? Ay, oo yun. Ito yung kunin ko for tummy. Magkano kayo? Kahapon tinignan ko, akala ko mauubos ko. Ang laki pala nun. Panga sa ano? Ito kunin mo tuna belly. belly. Out na be. Okay. Magkano pa? Ay, hindi ko magkano pa yung belly. $12. $12. Ano yung sa tuna na ano pa nga? Yung panga, Oo. may 6, merong 8, merong Ah. 9. Pero ito na. Ito na lang. Kuya, kunin ko ulit ito kasi kahapon nakalimutan ko ulit ko. Tuna, di ba? Masarap. Itong, yun ang kinuha kong panga. Pero dahil kay Tami, itong kunin mo. Okay. I get one din. Tapos masarap din to, I promise. Yun guys, available again. Okay lang sa'yo? Iba-vlog? Ano, bakit? Baka ang dami magkagusto. Ay. Kumuha rin ako nito kahapon. Sabi mo nga eh. So, at saka, wala namang, apo, kunin ko na. Oo. Iba plastic na lang din sa. Pero ba silang Wala, ang init ng magmask ko eh. Anong meron? Wala na. Ano to dito? Atsara, Atsara. ito, Papaya, di ba? Papaya. papaya. Chicken skin. Ano sa'yo? Wala daw sa kanya. lipstick sana, pero di ko alam kung asawa ko yan. Hindi ako makahinga. I need to. Sa bahay po yung panga. Ha? Kahapon, di ba habang Masarap ang panga. Oo, habang nagkukwento ako sa inang message ko siya, sabi ko, hey, may masarap kaya nandito yan ngayon. Kasi sabi ko, 12. Andin magkano yung panga? May $6. $6. Ito na lang para pang dinner namin. So ano, Brin? Hanap ka, Brin. Kung ano, Brin. Meron din silang gulay dito, Brin, oh. Meron silang gulay. May lato sila, oh. Masarap itong lato. Na-try mo na to? Hugasan mo lang siya na maginaw na tubig. Hugasan mo na hugasan. Lalaki yan. Lalaki pa siya. Uy, parang talagang lato talaga siya. Yung parang ano. Magkakain ka ba ng lato? I'm wondering talaga rin kung masarap na siya. Ha? Alam mo, nung ano ba, di ba may Broadway, di ba pumunta kami ng yun, namalingit kami. Ito ba? Gusto kong magluto. Laing, di ba? Sabi, maluto tayong laing, di. Kasi, ako magdadala ng gata.
Kailan tayo magluto? Alin? Laing. Hindi ka pa pwede na sa tayo. Marunong ka ng laing? Ay, hindi na. Yan na yung... Usapang laing, guys. Hindi ka pa pwede. magluto. Sa tuloy mo pa. Hindi ka pa pwede. Next September pa. Kailan ka ba ualis? 25. Pwede tayo. Oh, 25 kami alis. Ano, Friday yun. Problemado, guys. Anong lutuin mo mamaya, Bren? Mag-ano ako, mag-kare-kare, pero ang nilalagay ko, Gulay lang. kunting gate, tapos Paano magluto ng kare-kare? Ito, oh, kare-kare. Ay, hindi yan kare-kare. Curry pala. Anong tinatagyan ng peanut butter? hindi, yung ground peanut, i-blend mo siya. Yun lang? Magkaground ko pa ng peanut? Ground peanut, i-blend, ay grind mo siya, grind. Ayoko nang ganun. Naghihintay siya, oh. Ano nga pangalan mo? Nakalimutan ko. Romel. Romel? Pero cheap na lang, cheap. Chip? Cheap. Ah, Romel Chip. Wala kayong frozen na ano, galunggong? Wala eh. Wala. Meron nga, ano. Ito, laging nagmumukbang. Ayan, meron din. Paksiw ba? Galunggong sarap. Ano? Ano to? Silverfish. Ano silverfish? Sarap yan, torta. Hala, oo, yun o. Yun yung ano, itlog. Lagyan mo itlog, lagyan mo. Yun, ito yun, be. Toto. siyempre, bawal ako sa bahay magluto. Hindi, pwede mo rin kilaw yan. Ano, kilaw frozen? Lagyan mo luya, suka. Ganun sibuyas, ba? Sili. Kasi kung magkita tayo sa Bado ba, magluto tayo. Ang mahirap kumain mag-isa. Oo, mahirap. Nakakalungkot, di ba? Nalulungkot ka? Oo, Dapat hanapan natin ito ng partner, no? Kaya nga eh, guys, kung mayroon kayo. May single dito, guys. Naghanap siya ng kamingle, okay? Ay, baka hindi totoo yun. Baka may asawa ha, magalit. Oo nga. Baka may girlfriend, magalit. Ha? Ayan, ipopost niya yan. Oo, alam ka, patay. Na, Iyan na yan. tumawag na, patay. Talaga to. Tara, tara. Oh, wala ka pala. O, sige na, salamat. Ako dito kahapon eh. Salamat. Salamat din. Sige na. Tignan nyo, guys. Ang sexy niya na bye. Maliit ang hinahanap ko. Ito, guys. Maganda talaga to. Si Brenda, guys. Tignan nyo yung ang taas ng paa, guys. Ito ba yung kuya? Sa laban. Okay lang, Bren? As in? Cross my... Iinitin ko pa yung sa akin mamaya. Oh my God. Salamat. Sib, kuha ka na. Hindi man kasi kumakain yung asawa ko. Ikaw. Parang nakakaano kasi na kumakain ako ng ito, tapos Di magtago ka sa kwarto. Salamat ng marami. Uy, Brenda, sarap ka, Bren. Oo, kasi. Oo, asli. Saan tayo pupunta sa Thursday? Oo. Maglalakad-lakad tayo. So, ano ba? Isang lugar kayo? Isang bahay? Ano ba? No, I'm... Bro, Ano to pa? Ano po siya, kaya nagsasama kami. Hindi ako makakwat siya. Makawal ako. Pero, siya yung 1797. Siya kasi may So, sakyan, kuya eh. Sa yan. Kaya... Gamit ko yan. Ganda. Magsakit talaga na tayo sa ating Kasi naman, maraming ano, sana ako pag single yung ano mo, Tagalog. Sabi ko, may single si Kuya. So, hanapan namin. Hanapin mo ng double. Maging double. So, kinairan ko na to ha. Ano to? Panga. Yan. Pangat Hanapan mo ng double. Ha? Ay, wala. Wag na ako. Ikaw na. Wag na. Hindi ako mainom. Hanap ka na. Ito, buka ka pa dito. Mag-hiking man kami and then punta rin kami sa inyo. Okay lang raman? Hindi na si Mark. Magagalit na yun si Mark. Tsaka ba, be? Ano pag nag-hiking tayo ng ano naman yun, mapuno naman dun yun, di ba, be? Ang daming puno, yun lang hihingalin tayo, Pero magdala tayo ng tubig, di ba? oh, magdala. Tapos, hapon na lang tayo pumunta mga around. Sana all kumakain na isda si Mark. Kahapon, dinikman niya, nasarapan din siya. Ang sarap nito. Sabi ko na, hindi ko to napili itong isa, sabi ko tikman mo, yung mogo-mogo na kulay pink. Ang sarap nito. Kigwa. Tara. Sige na.
Kasi umanap eh. Magluluto ako RIP ng Dobe, dito. oh. So dapat, sunduin mo ako ng 1, matatapos tayo ng mga. Pwede tayo makaliko tayo dito. Tapos Sa... punta na tayo kay Lloyd, maglakad-lakad Ha? tayo sa ano. Di ka muna, inom muna ako ha. Ano man ako pinapit. Inom muna. sorry. Hindi mo naman ako pinapakit yun. Okay, sige, ano, Brian? Wag na nga lang. Huwag na lang. Sige, sorry, ano yun? Huwag na lang, huwag na. Nagtampo na. Nakalimutan ko tuloy yung nasasabi. Magpupunta kayo ng 1. 1 o'clock? Oo, umaga magbubog kami ng kalitan. Mhm. Tapos, dalhin na natin yun. Mm-mm. Sa ano eh. Hindi yan masisira? Hindi kasi kaluluto lang ng umaga. Tapos 4 siguro or 4:30 makakabalik na tayo. Tayo na lang natin si Lloyd. Tapos maglakad-lakad tayo dun sa baba. Maganda din kaya doon. Di ba gumugulo? Oo, okay, sige. Nakapaglakad ka na ba doon? Hindi pa nga ako nakapunta kahit saan eh. May maglakad-lakad tayo doon sa ano, maganda doon maglakad. Maraming ibon. Mamili ka lang anong gusto mo. Magdala tayo ng bread. Magpakain tayo. Ah, pwede ba? Oo. Ang daming mga Kung may mga expired kayo na bread. O meron. Ay, sorry. Hindi pala. Sorry. Expired man, dapat talaga expired din. Para dun Kasi sa mga ibon man yun, ibon. tapos yung ano ba, yung parang pato, ano ba yun, baby? Yung Na gis? Pero Gis? green yung dito niya, sa Gis? face niya. Gis siya, gis? Ba yun, bebe? Bebe? Mhm. Ay, wala na palang araw. Akala ko nag-sunglasses pa ako para akala ko may araw. Pagtawanan tayo. Hoy, next time na gagawin natin, promise gawin natin to. Kumain tayo dun sa binila mo na pagkain na ano yan sa... Saan? Sa binila mo, sabi mo masarap na isda. Gusto ko nung mag-try. Ay, doon sa Colombian. Colombian. Pwede rin sa ano, sa next week, Pagdating mo. Pagdating ko, diba, pwede, hapon. Sa Colombian, masarap to. Ay, masarap yung isda nila. As Punta in. tayo doon. Si Ann puro sabi, masarap dun, masarap As in, yung isda talaga pinaka. At saka yung sauce na dipping sauce nila sa isda. Ay, naku, na-addict ako sa Sasabihin na naman natin, mahal dito, huwag na tayo 23 bucks yung 20 something ang isa, 19 I think yung Subukan buong natin. order. Oo, subukan natin. natin. Masarap. Tapos next time naman, pag okay na yung bahay, dun tayo sa bahay mag-ano. Oo, gusto ko talaga, excited ako dun sa inyo, babe. Huwag na sa amin ang pangit. Mas pangit sa bahay, hindi ko naayos. No, kasi- Sa bahay namin. Kasi yung aso, maingay. Sa Middletown sila mag-move! Sa Middletown, malapit-lapit sa inyo. Kasi I Tapos think, sabihin ko yung kay Marlon na ano, magbili ka ng bahay ba? Doon sa Middletown. Di ba may mga mura-mura doon? Ikat ko yung ikat. yung tinginan nito, sabi niya sa akin dati, Lloyd, mga 10 minutes away lang sa'yo. Oo, 10 minutes ba? Wag lang yung door to door kasi pangit. Ayaw ko ng door to door. Gusto ko mag-drive muna ako or si Lloyd mag-drive ba papuntang bahay ka na. Andito na tayo sa bahay. So ngayon, si Miss Roxy may bandage. May bandage. Yung asawa ko hindi man lang makapag-inis. Ay, nakong buhay. Ngayon pa siya naglilinis na andito na ako, papunta na dito. So ngayon, nilagyan niya ng bandage yung yung paa ni Roxy kasi dugo ng dugo. How's your foot, Rox? Still bleeding? You still bleeding? Ito, yung mukha niya ba? Pagano siya. Parang kawawa naman ako, mama, eh. Yung mukha niya, parang kawawa naman ako, eh. It's still bleeding, love. Is your foot still bleeding? Your dadas is coaching, you know. Dadas is not cleaning here. He has a mess. That's what happened when Dadas alone in the house, huh? Bumili ako ng pandesal, guys. Baliwag, paborito kong pandesal talaga. And of course, he's cooking the chicken. And ito yung ulam ni Tami. Ang laki-laki. Tika muna, guys, ha. Pakita ko sa inyo. So, kapag andito kayo sa New York, tignan nyo lang yung store nila. Ilagay ko dito yung pangalan ng store. Ayan, pwede kayong magpunta doon sa kanila. Okay, here's what I got for you. Okay, let me get the grill. Sarap nito, guys. Na meat giditik. And I got Brenda buy me eating. Look.
$6. What is it? Tuna here, the Joe, and this is the tuna bean. I think affordable lang sila, guys. Look, this is our dinner from Filipino store. You can go visit them if you want. Okay, and Tammy's here. We're gonna eat, guys. Lloydie said it's a good one, and Tammy said, "Oh, that's scary." That is scary daw kasi si Lloydie gusto to. Anyway, so we're going to eat, and I'm going to wash my hand. My wife leave, and he said, "I don't." No, I need to told eat." him you'll be back in time. He said, what are you eating? I said, no, she's bringing something back to me. So he said, oh, wow, that's. I said, no, she knows if I don't like it, I'm not gonna eat it. So that's the way it works. No, I like the sauce. No, the sauce. So guys, I fed my husband. 7:30. He's waiting for me. Let me know. It's fine. Vegetables. It's good with salad with this. Anytime I have salad, let's go bad. Be careful with bones, huh? We don't know if there is bones or what. I'm sure there is. That's all yours. This is it. I'm telling you, this is it. This more is more bones. Skin's too hard. Huh? Skin's too hard. The good thing about my husband, guys, he eat. You know, he eat fish, which is good. Bone's like a sword. Oh my God. Be careful, love. Oh my God, that's really long. Yeah, you expect that in fish. Oh my God, be careful. Oh my goodness. Ang taas ng bones. Fish have a lot of bones. Mm-hmm. So your daughter give me a hard time putting Okay. the cream on her. And she can walk, She's fine. you think? This one I don't use all. I just kind of like serve this one. You don't want the sauce? You want the sauce? Okay, ipakita ko lang kay Tammy, guys, yung nabili ko from Brenda. The same style but different color. I like this color, guys. Look. Okay, what Tammy? Mustard color. Huh? Kind of like almost a mustardy. Mustard color. So, this one, what do you think? No tags anyway. No tags. It's no tags. Oh, it's like a tag that says something. Yeah. Look at this, guys. And what do you think? It's nice. Huh? Nice looking. Huh? How many times you gonna hear it? Nice looking. What do you think, guys? Hold on, guys, ha? I don't know if you can see it, guys. Pero maganda talaga siya, guys. I'm sorry na, may blanket dito sa aso. So ito siya. This is brown color. Look at this. That you can see it clear. I can see clearly now. The rain is gone. This chill. See. Perfect date, just like there's a perfect room temperature. I know. Why I need you a bite in my face? So, ito siya. It's nice, hon, right? Even though it show up here, right here. No, nakikita yun yung mga bugas-bugas ko, guys. Yung mga ugly thing in my back. Hala, oh, in my back, hon, it's so open wide, hon. It can, my hair can cover it, right? Okay. Yeah, it does. So this is it, guys. You can order this to her, and then she will, you know, like deliver it here in the US. And so yun, if you're interested, may iba-iba pa siyang mga iba't ibang color. So you guys, ito na siya, guys. So ito na yung damit. Maganda naman siya, guys. And tignan ko nga yung buong katawan ko sa camera kasi hindi ko masyadong klaro. So yung tiyan ko ba? Perfect yung length niya, guys. Look. Perfect yung length. And yun. Ito dito, I don't know. Okay ba siya? I think okay lang siya. So, maganda yung color. I like this one, mustard. And hopefully, mag-order kayo. Order na kay Brenda. And I'm going to end the vlog. Salamat guys sa panonood. Salamat guys sa panonood. Kita-kits tayo sa mga susunod na vlog. Bye guys! Bye!